Yun na, uh, mga mapagpalang araw mga idol, Luzon Busangyes at Mindanao at sa ating mga kababayang OFW sa ating pong mga business at mga kapapi, ako po si Taong Galag. Okay, uh, bigyan po natin ng reaksyon mga idol. Ito pong uh, pagpunta ni Thinking Buddy at ang may bahay, ano po doon po sa ka house. Una po sa lahat, uh, binibigyan natin ito ng uh, pagkilala, ano po, sa hakbangin nito ni Thinking Buddy patungo sa isang uh, uh, daan ng kapayapaan. Bakit ka nasabi ito? Una, ito po ay matagal nang inaasam ni Mr. Kabusiness. Simula po noon na uh, nagkaroon ng uh, diskusyon at argumento sa social media uh, between Kabusiness at sa kanilang panig. Kumbaga, matagal na itong inaasam ni Mr. Kabusiness. Una pong pumunta si Tinga, uh, si Reggie ano po at si Ate Elbey at dahil nga po sa sinasabi ni Thinking Buddy na busy siya, marami siyang mga, mga inaayos ay hindi po siya nakakapunta. At ito na nga po ngayon, uh, ah, pumunta na siya. Ang significance po ng, uh, pagka, ng event na ito, ng pagkakataong ito ay nakita natin. Very emotional si Mrs. Kabisnes. Umiiyak si Mrs. Kabisnes habang niyayakap niya ang may bahay ni Thinking Buddy Ganon din po si Mr. Kabusiness ay pigil ay kaya nga yung kanyang salubin na damdamin. Nagpapakita lang na si Mrs. Kabusiness at si Mr. Kabusiness ay pinapahalagan pa rin nila ang pagkakaibigan at pagiging pamilya uh, between thinking body and of course sa kanila. Ito po ay isang patunay na ganito ang puso ng isang kabusiness. Sabi pa nga, minsan sa magkaibigan, hindi naman po maiiwasan na hindi magkaroon ng uh, hindi pagkakaunawaan. Kasi magiging lausi ang relationship ng magkaibigan kung okay lahat. no May mga pagkakataon na uh, darating sa punto na hindi magkakaunawaan. Pero ang pinakamaganda dito ay uh, ang hakbangin na andyan tayo, open for reconciliation. Sa ganitong pagkakataon, mahalaga din ang puntong ito. Dahil nakikita natin na habang tumatagal ay lumalala po ang sitwasyon sa comment section between the community ng uh, mga taong humahanga kay thinking body ano po at siyempre sa mga ka-business at nararamdaman din natin ito bilang reaktor kasi po sa mga reaksyon natin uh, nung mga nagdaang mga araw ay talagang pinuntahan tayo ano po para sa akin ay habang binabasa ko nagtatanong ako nagtataka ako kailangan bang mangyari ang mga bagay nito bakit kasi andun pa rin tayo sa punto na tinitingnan natin, ano po, dito sa social media, yung magandang pagkakaibigan. Mayroon tayong mga followers din, na followers din naman nila, na minsan nagpapahayag ng negatibo. Pag hindi sila sangayon sa reaction ko, at pag okay naman, minsan ay okay, uh, pinupuri naman nila yung ating mga punto de vista. Pero sa ganitong pagkakataon na pumunta na po sa thinking body sa Kabusiness business house, naway magsarado na po ang lahat. Naway, magingdaan maging daan ito na maayos na po ang lahat. Alam niyo mahirap din sa paglalakbay sa social media na may mga bitbit tayong mga mabibigat na mga bagahe sa ating puso. At mahirap din na, na kahit nandito lang tayo, yung magtatapon ka ano po, ng mga salita sa isa mong kaibigan ay sobrang napakahirap po yun. At salamat sa pagkakataong ito. Nanaway matuldukan na itong mga argumento at hindi pagkakaunawaan ng dalawang panig. Dahil tayo bilang mga supporters ay nasasaktan din tayo. Naway sa mga supporters din thinking body ay ganun din po ang ating maging pananaw. Kasi una, mahirap, napakahirap na hanggang saan po hahantong ang ang palitan ng diskusyon at mga di po ba? At nakita naman natin yung, yung, yung bigat. Nakita natin yung timbang. Ano po? Nakita natin yung importansya ng pagkakataon na yan na nagkausap sila. Dahil puno nga po ng emosyon. Kumbaga, napakatagal na panahon na inintay ito ni Mr. Kabisnes. Sobrang napakatagal. At nakita natin ang naging resulta. Yung bang nakita natin ang isang kabusiness na tila naaasam, ay in, kumbaga sabik na sabik ang isang kabusiness na muling makita ang isang niyang kaibigan at kapamilya. Sa kay Mrs. Kabusiness, nakikita natin na talagang puno siya ng emosyon, iyak siya ng iyak. Habang kinakausap naman niya ang may bahay ni Mrs. ni Thinking Bad. Eh. I magigdaan ito para masaraduhan na ang uh, palitan ng mga negatibong isyu higit lalo sa convention sa sa ating mga ano sa ating mga followers and at the same time sa mga supporters na thinking body, sana po uh, makilala natin ang isang hakbang ng uh, pangkapayapaan dahil uh, Iba rin mo ang pakiramdam na tayo po ay nasa punto na wala tayong dinadalang sama ng loob sa ating mga puso. Ako, mga idol, bilang reactors ay binibigyan natin ng importansya at pagpapalaga po ito. Tinitingnan natin ng positibo itong hakbangin na ito. At maasahan ninyo na sa ating mga reaksyon ay uh, talagang kumbaga bibigyan na natin ng bibigyan natin ng pagkakataon na ma, mapahalagahan itong hakbangin kasi bihira ito eh bihira ito no bihira ang ganitong klasing pagkakataon hindi ko mawari ang aking isipan maring ang iba sa atin ngayon ay hindi pa naaabsorb itong proseso na ito pero sa larangan po ng uh, pagbibigay importansya sa pagkakaibigan, naway sa, sa pagdaan at daloy ng panahon ay unti-unti na nating unti nating maunawaan na kahit sa ang anggulo ang ka-business at sa thinking body ay may malalim na pinagsamaan. may malalim na pinagsamaan. Ito ang punto na inaantay natin. Ito ang punto na inaantabayanan ko. Matagal ko nang sinasabi noon. Diba ba kung inyong natitandaan sa aking mga reaksyon na sana pumunta si Thinking Body? Kasi naniniwala po ako na ito ay isa sa makakapagbigay ng kapayapaan sa bawat isa sa atin. At siyempre, magpapas na. 'Di ba? Magpapas ko na. Hindi naman po hindi nabitbitin natin hanggang matapos ang taon. na ganyan. May iba nga yan. Nalulungkot ako, nalulungkot ako kapag may nababasa akong negatibo. May mga taong hindi nakakaunawa sa ating punto de vista. Pero katulad ng uh, sinasabi natin, kung mayroon tayong sinasabi na mga punto, ay may karapatan din silang magpahayag ng kanilang damdamin. Ano po? Kaya nga lang minsan nakikita natin ay nauuwi sa personalan. So ito ang aking kinakatakutan na baka pagtagal pag ng panahon ay mauwi sa personalan at masayang masayang ang pagkakataon na hindi na maibalik ang mabuting pinagsamahan. Buti na lang ito na ngayon, ito na ngayon. Sana lang mga idol sana uh, sa pagkakataong ito sa kay Thinking Body at sa kanyang mga sa kanilang community sana po ay uh, makita natin ano po sa lahat ng mga sumusuporta ni kay Thinking Body makita natin ang importansya ito kung paano po ang ginawa ni Thinking Body ng hakbangin para kay Mr. Kabisnes sa isang pagkaka pagkakaayos sana po ay mabigyan natin ng importansya ito at bilang uh, mga tao na iniidulo natin sa thinking body, sana po ay bigyan natin ng diin. Katulad din sa akin, ako bilang personal, bilang, bilang reaktor, ay binibigyan ko ng reservasyon, binibigyan ko ng pagkilala at binibigyan ko ng diin itong pag-uusap na ito. At sa punto para sa akin, ay uh, siguro mas mainam ano po na kung may marunong tayong mga magagandang sasabihin o mga reaksyon ay doon tayo sa mga punto na good vibes tayo. Good vibes tayo. Dahil ito na po, ito na po ang inaantay natin. Katulad ng sinasabi ko, mahirap pong matulog na mayroon kang bitbit -bit na bigat sa iyong kalooban. At masarap tingnan na kahit papano mayroon kang mga kaibigan na nakikitang nagkakapatawaran. Nakikita nating nagbibigay ng uh, muling pagbubukas ng pintuan para sa isa't isa. At kung sila, ano po, na ating mga hinahangaan at uh, sila na ating mga ipinagtatanggol ay nagbukas ng pintuan para sa pangkapayapaan at panunumbalik ng pagkakaibigan. So, tayo, ako, ako, bilang uh, bilang reaktor, ay tatalima ako sa ganitong sitwasyon. Maaasahan nyo na tayo po ay uh, bibigyan ng bigat at diin itong napakahalagang pagkakataong ito. Dahil uh, naniniwala ako na ang lahat ng pagkakataon ay mayroon laging second chance. Sabi nga ng isa kong kaibigan, love is much sweeter on the second time around. Bagamat naiintindihan ko at nauunawaan ko na iilan po sa mga supporters ay maaaring hindi pa gaanong naa absorb nagsisingeng sa kanilang isipan ang senaryong ito. Pero naway sa kalaunan ay mabigyan ito ng pagkakataon na makilala ang pinaka-importanting senaryong ito. Pare-parehas po tayo may mga damdamin, pare-parehas po tayo may mga saluubin. Pero, ang nakita nating senaryo ng yakapin ni Mrs. Kabisnes, yung may bahay ni may need body, ng yakapin ni Mr. Kabisnes, si thinking body ay tila naging nabunot ang mga tinik sa ating mga dibdib. Naging maluwag ang ating damdamin. Ako po ay sumbrang naging maluwag dahil hindi nyo rin po naman maisasantabi na kahit papano ay uh, naging magkaibigan kami ni Thinking Body matagal ng panahon. Mataas ang respeto ko sa kanya. Pero hindi naman ibig sabihin na kung magkaibigan kami ay hindi rin ako pwedeng magpahayag ng aking sariling sa loobin kung mayroon akong uh, nakikita ano po na hindi para sa akin ay hindi maganda kasi nasa social media tayo di po ba pero sa pagkakataong ito na nagkaroon ng uh, pagkikita para sa balik ng mga uh, pagkakaibigan maaasahan po ninyo bilang reactors ay nandun tayo para hawakan, i-preserve itong napakagandang hakbangin na ito. Malapit na po ang Pasko. Magmahalan tayo. Ako po sa si taong galang mga idol, please do ko ni Ka-Business Official, Ka-Business Family and Papa and of course, sa lahat ng ating mga reactors. At huwag niyo pong kalimutan ang ating mga kagwang. Maraming salamat po hanggang sa susunod na video. Sa so, mga business ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala, no? Ayan, taong gala po. Yan po ay uh, ng ka-business official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, na, ah, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po.